Hi guys, this is Ames and welcome to my channel. If you're planning to buy a color pencil from these brands, then here are some comparisons about the two for you to have an idea before buying them. Disclaimer lang guys, this is not sponsored. I just want to share to you my thoughts and experiences while using these brands. First off, we have the Prismacolor. I bought this from Lazada for around 1,700 pesos. More than 9 months ko na rin siyang ginagamit, and compared sa Faber Castell Classic Color Pencils, they really have a lot of differences. So here are the pros and cons na na-encounter ko sa paggamit kay Prismacolor. First, siya po ay creamy. When we say creamy, maaalala mo yung feeling ng paggamit ng oil pastel, but unlike the oil pastel, may pagka-hard si Prismacolor. And when we say creamy, pati po yung amoy niya, medyo creamy. Hindi po gray taste wine. Char! Next, si Prismacolor po ay madaling i-layer and madaling i-blend. Kasi kapag nakapag-layer ka na ng madami and kahit i-burnish mo siya, pwede mo pa siyang haluin or i-blend. Basta yun na yun. Sa observation ko naman sa kanyang color, si Prismacolor ay very pigmented and very vibrant. Vibrant. Yes. Char lang. Again, here are the pros of using the Prismacolor pencils. So, it is creamy, mabango, pigmented siya, very vibrant, good in layering and blending. Bago ko pala makalimutan guys, si Prismacolor, kaya niya mag-offer ng mas maraming set ng kulay, ranging from 8 to 150 colors, unlike kay Faber Castell Classic Color Pencils na hanggang 72 colors maximum. I will also remind you guys na hindi ito tutorial sa paggamit ng dalawang brands na to. But this is a video dedicated for comparison of the two para may reference kayo kung sakaling bibilhin nyo man sila. Kasi marami talaga tayong kailangan i-consider before buying them. Kung pricey ba siya or affordable, kung sulit ba yung ibabayad mo or pangbibili mo sa gamit na to, madami ka bang magagawa dito, or angkop ba siya, or bagay ba siya sa art style na ginagawa mo, or kung ano man yung gusto nyong malaman sa kanila. Kung gusto nyo naman ng tutorials, meron na akong mga videos na dedicated about that. Pwede nyo nang bisitahin sa aking channel. But if that is not enough, or hindi yun yung hinahanap nyong tutorial, let me know on the comments what you want to know and susubukan natin gawa ng video. We will make it happen kung may time ako, char. Kasi busy pa ako. And kung reviews naman yung hanap nyo tungkol sa Prismacolor man or sa Faber Castell man, meron na akong videos dedicated for that. May mga unboxing ako na pwede nyong panoorin. So, lahat ng yon na sa channel ko, bisitahin nyo na lang. Okay? May konting request lang ako guys. Don't forget to like and then share nyo na rin tong video na to para makatulong sa ibang artist na kailangan marinig or mapanood tong video na to. And then, don't forget to subscribe and hit the notification bell so you will be updated whenever I post videos like this or some more art videos na connected siguro sa ginagamit mo. Char. So, pagdating naman sa cons or the downside of using the Prismacolor or buying the Prismacolor, unang-una na sa listahan yung kanyang price. Hindi naman siya ganun kamahal, but comparing it to Faber Castell or Brute Phoner, or kung ikaw man ay beginner or ikaw yung self-support artist na
wala ka pang masyadong pera, mahal talaga si Prismacolor. Pero kung i-consider mo yung performance niya sa pagdodrawing or sa pagkukulay, goods na yung price na yun, sulit na. Isa rin sa mapapansin nyo kapag ginagamit natin or ginagamit yung Prismacolor, madali siyang mag-dust off or parang mas madali siyang maghiwalay yung hindi nagkakapit sa papel. Yun, parang nagda-dust siya. And then, madali din siya mabali. Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, para siyang oil pastel, kaya madali siyang mabali kapag madiin yung pag ganun. And kasi madali siyang mabali, madali siyang maubos kapag tasa ka ng tasa. Kasi syempre nagma-maintain ka ng sharpness ng pencil. Another observation ko kay Prismacolor, over time kapag hindi mo na-sprayan ng fixative yung drawing mo, mapapansin mo yung pagwawax niya or parang, di ba yung parang kandila na may parang white sa drawing mo na hindi mo malaman kung ano. Basta wax yun, basta yun na yun. Basta kapag hindi mo na-sprayan, mapapansin mo na may pagka-waxy yung drawing mo kapag sa side mo siya titignan. Sana na-imagine nyo. Char. And isa pa to sa napansin ko guys, nung hindi ko na-sprayan ng fixative yung aking gawa, basta yon, madali siyang nag-smudge or madaling kumalat yung kulay na black doon sa gawa ko. Kasi nga, siya, parang, basta, yun na yun. Charot. Yung gawa ko, kasi laging nahahawakan, kaya madaling na-smudge yung black. I don't know if it's my fault or nasa nature na yun ng Prismacolor. Basta yun, madali siyang mag-smudge kapag hindi mo siya na-sprayan. And na-fix. So, here is the summary of the cons or the downside of the Prismacolor pencils. First off, pricey. Second, nagda-dust off. Third, madaling mabali or masyado kasing soft yung core niya. And then, 8, madaling maubos kapag tasa ka ng tasa. And then, may pagka-waxy siya kapag hindi mo na-fix. And then last, yun, nagsasmudge siya or naglalighten yung colors niya kapag hindi mo siya na-set or na-sprayan ng fixative. So, overall, kung i-consider ko ang price, goods na siya or sulit na siya kasi maganda yung kakalabasan ng artwork mo kasi maganda yung performance ng ating color pencil. Basta, alam mo lang yung precautions on using it. Next brand, we have the Faber Castell Classic Color Pencils. Ginagamit ko na siya since or for more than 3 years na ata. And itong set na ginagamit ko is the 36 set of colors na nabili ko naman sa National Bookstore sa SM Manila for around 400 pesos. So, meron akong unboxing nito kung makikita nyo sa mismong channel ko. For the downside or the cons of the Faber Castell Classic Color Pencils, unang-una na dyan yung sinabi ko kanina. Mas konti yung set ng colors na pwede mong pagpilian kesa sa Prismacolor na hanggang 150 colors. Si Faber Castell po ay hanggang 72 colors lang. Or 48 yung common, ganun. And then, when it comes to layering, limited lang yung pag-layer mo. Or, for example, sa Prisma, kahit na burnish mo na yung iyong artwork or yung pagkukulay mo, na flat mo na yung paper, kaya mo pang magpatong ng another layer. But in Faber Castell Classic Color Pencils naman, limited lang. Kapag na-burnish mo na yung papel or na-flat na yung papel, wala ng teeth, hindi niya na kayang kumain ng kulay, mahihirapan ka nang magpatong ulit ng another color. And ang mangyayari pa niyan, baka
matanggalan mo pa or basta yun, mabakbak mo pa yung kulay na nakadikit na dun sa papel. The reason na madaling ma-burnish or ma-flat yung papel sa Faber Castell Classic Colors is because meron siyang hard core. Okay? Kung si Prismacolor soft core, si Faber Castell Classic Color Pencils naman po ay hard core. What do we mean by that? Matigas po yung kanyang lead ba ang tawag doon? Basta yung core niya, and it enables you na hindi agad siya mababali. And ma-maintain mo yung sharpness ng lapis. Another downside for the Faber Castell Classic Color Pencils is that parehas sila ni Prismacolor na nagda-dust. But unlike the Prismacolor, mas maraming dust si Prisma kesa kay Faber Castell. Kasi nga, hardcore siya. So for the summary, ang downside ng Faber Castell ay, una, konti yung option mo ng kulay or set of colors. And then, next, nagda-dust siya. Sunod, hardcore. And then, last, limited yung layering na magagawa mo. The good thing naman about the Faber Castell Classic Color Pencils, unang-una sa lahat, siya ay affordable. So, kahit ikaw ay medyo nagsisimula pa lang, mura or kaya mong ma-afford si Faber Castell Classic Color Pencils. Next, kaya mong i-maintain yung sharpness ng lapis or hindi siya madaling mag-dull. Again, kasi hardcore siya. And kasi nga kaya mong i-maintain yung sharpness niya, kaya mo namang ma-achieve yung smooth output or outcome ng iyong artwork. Okay? So, may technique na ginagawa doon. Tinuro ko din yun doon sa tutorial ko about the Faber Castell sa Skintone. So, parehas sila ni Prismacolor na kaya mag-achieve ng smooth output. Depende yan sa technique na ginagawa mo. Another strength ni Faber Castell is that it is pigmented and vibrant. But unlike kay Prisma, mas vibrant si Prismacolor compared naman kay Faber Castell. But kung i-compare mo siya dun sa mga common or dun sa mga ginagamit ng bata na color na hindi artist grade, mas okay naman na siya. Katanggap-tanggap naman na siya. Yan. Another good thing naman din kay Faber Castell is that it is also blendable. Blendable in a way na kaya mong ipaghalo yung layers or basta yun, pag pinatong mo, kaya nilang mag-blend together. But, yung blendability niya hindi katulad kay Prismacolor kasi magkaiba sila ng consistency ng pag-apply sa paper or magkaiba sila ng texture. So, it depends on the technique that you use or the technique that you apply. Again, here is the summary of the pros or the strengths or yung good side ni Faber Castell. Unang-una sa lahat, mura. Yes, mura-mura. Di madaling mabali. Next, you can achieve smooth output and then pigmented or vibrant. Another thing pala guys, hindi din siya waxy kasi si Prismacolor talaga waxy yung consistency niya. And then lastly, blendable. So sa price, kung i-consider natin, goods din siya. Nakalimutan ko pala guys, banggitin, yung ginamit kong paper dito ay Kraft paper na nasa Scrapbook na nabibili sa Daiso for 88 pesos. And the other materials, ilalagay ko na lang siya sa description box. So, bisitahin nyo yun. Overall, kung akong papapiliin, if I were in the situation, pipiliin ko si Prisma kasi kaya ko naman siyang bilhin and maganda naman talaga yung output na kaya kong gawin dito. But if I were in the position na maliit lang yung budget ko
pipiliin ko si Faber Castell kasi kaya ko namang gumawa ng output or artwork na maganda, and it will depend on the technique that I will use. Wala sa material yan. That's all guys. I hope may napulot kayo sa video na to. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Hit the notification bell so you will be updated whenever I post more art videos like this. Bye!